Lilipad sila guys. Ronda sila. Ronda kaya ito. Ronda kaya itong dalawa. First time umangat ni puti. Ayos hindi sila ililigaw ng Grayson. No, yun na yung Grayson dito. Bathtub na ba? Okay, pupunta boy. Saan na balak pumunta? Okay, lalay ah. Bigay ah. Bigay lagi boy eh. Tatay. Sabay kaya atang puti. Bisa nadadalit ng Grayson eh. Tingnan niya yung kapares niya eh. Dahil mahirap pagka sabay sila pinakawalan baka lumayo ng gusto. Baka lumayo ng gusto pagkasabay.